guys, welcome back to my channel. This is Aiza. In this video, based on the title, I am going to unbox LINTRATEK new ALC TH band cell phone repeater cellular signal booster. So para saan nga ba ang cellular booster? So for sure, ikaw meron kang cellphone and sa loob ng bahay mo, hindi full yung signal mo. So itong item natin ngayon is makakatulong para tumaas ang iyong signal or para magkaroon ka ng full bar na signal. And makakatulong ito guys pag may online class kayo, may online work kayo. So without further ado, let's get started. Ito na siya guys, ito na yung item na binili ko, which is yung signal booster. Sana natin. LINTRATEK new ALC tri-band cellphone signal repeater. And meron siyang kasamang kit, mini antenna. Ito yung antenna na may 10 meter cable. So kasama siya sa package na to. Yan. Yan yung 10 meter na cable. And then, let's open the first box. Ito siguro yung kit. Yun, basically yun siya. Ayan. Para siyang lamp na ano na siya? LINTRATEK tri-band. So, ganyan siya guys. Tapos, i-connect mo siya siguro dito. Ayan. So, yung husband ko ang magsi-set up. Ayan, yan yung box. Ayan siya. White na parang sombrero. And for this white box, ayan siya guys. Oh, I see. So, eto na siya. So, eto na yung installation manual ng LINTRATEK. Yan. And then, yung naman niya is, wait lang. Yan. So, meron siyang, ito, yung LCD, nabigat pa na siya. So, ito na siya guys. Yan. Baka may LCD siya. May logo na LINTRATEK. And then, of course, yung power cord niya, yung adapter. Ayan. So, yun yung naman ang second box natin. And sa third box naman,
yung pag kinabit mo siya sa dingding ganyan. Pag kinabit mo siya ganyan, gagamitin mo po. Nakalimutan ko na ng tawag niya. Ito yung antenna. Outdoor LPDA antenna. So, ito yung magiging antenna niya. Ayan na yung mga screw. Mga screw pa. Kakabit mo siya. So, okay. And yun guys. Ayan na sila. Ito yung laman ng malaking box. So, we have the 10-meter cable. Yung mismong device niya. Yung LINTRATEK. And then, we have the screw, antenna, tapos ito lang kung ano po. So, itong parang sombrero. Itong LCD na nandito, ito yung magdi-display ng signal niya. So, ayun guys. Ito na lahat yung laman ng box na in-unbox natin kanina. Ito na yung signal booster para sa mga cellphone natin. And, abangan nyo pala guys kasi tuturuan ko kayo kung paano siya i-install, paano yung configuration nito. Kasi outdoor, lagi mo siya sa outdoor. So, ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-configure. And abangan nyo po yun. And of course, yung pag-testing kung gumagana ba talaga. Abangan nyo guys. So that's all for this video. And if you like this video, you can click the like button. And please don't forget to click subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. And if you really like it and if you think na helpful tong video na to, then you can click the share button. Okay, so that's all. And see you in my next one, guys. Bye and take care.